Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabagi po ng iba't ibang karunungan din po. Sana po ay magpursige po kayong tumutok po dito at magpursige po kayong manalangin sa araw-araw bago matulog sa gabi at magpursige po kayong mag-subscribe, mag-like at share at pakitulong po. Hiwaga ng Pangasinan po lamang po. At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. At palagi ko po kayong dinadalangin sa araw at gabi na sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ipagkaloob sa inyo ang mga biyaya na gusto nyo pong makamtan po sa araw-araw para may maitulong kayo sa pamilya at sa mga taong nagtatrabaho po sa construction po dyan. Sana po ay ingat-ingat po kasi sa hirap ng buhay natin ngayon po ay talagang nagpupursige po tayo na binabanat po natin ang ating mga katawan dahil lang sa pamilya po, sa ating pamilya. Lumalakas po yung loob po natin sa ating pamilya na nakikita po natin sila na masaya at may kinakain sa araw-araw ay masaya po na natin na makikita yung pamilya natin na kumakain na nasa mabuting kalagayan at malayo sa sakit sa araw-araw. At samahan nyo po ng panalangin po sa Diyos ng makapangyarihan sa lahat para gabayan tayo at lumakas po ating pangangatawan sa araw-araw. At humingi tayo ng gabay. Huwag po tayo magwala ng pag-asa po na humingi ng gabay at gagabayan po tayo sa ating ginagawa at sa ating kahilingan po sa araw-araw. Sana po tumutok po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan na mag-subscribe, mag-like at share para may magamit po kayong kaalaman po na karunungan lihim po. Kung gusto nyo po matuto pong manggamot po, tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan at marami po yung mapupulot po dito mga orasyon na nakibabagi po. Maraming orasyon po, napakaraming orasyon po na nakibabagi po dito na karunungan lihim po. Basta tumutok lamang po kayo at mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po sa tulong nyo po yun na nakibabagi po at ibabagi po sa akin na pagtulong po. Sa mga nanggagamot po dyan sa mga nanggagamot po, ito po yung orasyon ni Amang Makapangyarihan sa lahat na ng pagalingin ang may sakit. Orasyon ni Jesucristo ng pagalingin ang may sakit. Manalangin ng isang ama namin ay sunod po ng 3 bisis po. Usalin sa isipan lamang po ng 3 bisis ay ipo sa puyo o sa tubig ipainom sa may sakit po. Pwede rin po ito na gagamitin po sa atin kung may masakit po yung mga anak natin po na sa physical man o spiritual ay magagamit po natin to. Pinagkalob ng Diyos ang makapangyarihan sa na pagalingin ang may sakit po. Basta sa puspusong panalangin po ang ating gagawin po na napakabisa po itong ipagkakalob po sa inyo na panggamot sa may sakit po. Kung ano yung masakit ang katawan, masakit ang lahat po, bagay po na physical po, pwede po ito na magagamit po. Narito po ang orasyon po. Mitam Bukabu Dium Nii Patris in is verbum. Mitam Bukabu Dium Nii Patris in is verbum. Mitam Bukabu Dium Nii Patris in is verbum. Usalin po sa isipan lamang po at iipo sa puyo o sa tubig ipainom sa may sakit. At makakamtan nyo po ang bisa po nito na gagaling po yung may karamdaman po. At pwede rin po itong ihipo sa kamay. Bago nyo po ihipo sa kamay, lagyan nyo po ng langis po yung kamay nyo po, langis ng nyug. At ihipo yung orasyon na to sa inyong kamay at
haplos po sa masakit yung katawan o masakit na lalamunan, dahil po nasa karamdaman po may magagamot po nito. Basta gumamit po kayo nito ay bukal sa puso nyo, na tiwala po kayo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, at nawala po, hindi po kayo nag-alinlangan, at kakasi po ang orasyon po ito na makapangyarihan nang galing sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Sana po ay mag-subscribe po kayo, mag-like and share, at pakitulong po Wagan ng Pangasinan. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Wagan ng Pangasinan, wag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin pong bell icon. At tatanin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat na aking gagawin nyo pong pagtulong po sa akin. At maraming salamat po sa inyong lahat, at shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po.